tuglaks nga pala ng 187 mobstaz. Yeah, malabong tags. Sana supportahan nyo yung bago naming video, ang Still by Mob. Yun, ano yan, parang We Don't Even Multiply Part 2. Tsaka shoutout nga pala sa mga mandaragit dyan na tropa natin. At tsaka subscribe nyo si Ryan, man. Okay, thank you. Peace. Zero na to guys ha. Oh, ayan na. Guys, oh. Tinuluyan na guys. Oh. Pero lumalaban, nagbabalutan sila parehas. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ayaw talaga bitawan ng Cebu. Oh, nabitawan na. Hinahabol niya guys, hinahabol. Kulunto yung Cebu. Isa pa. Oy, kinakagat yung stick ko. Oh, panalo na to ha guys ha, 3-0. Oh. Wala na. Oh. Galing guys ng Cebu. Doon nagkamali guys, Cebu ha. Tinalo niya yung Jensen, tinalo niya Cebu. Shoutout ko lang kay Boss Paulo. May bagong Cebu line, Talaan. Marami akong bagong Cebu kasi puro Cebu ngayon in order ko. Yun lang guys, shoutout din pala kay Abadon sa Bahay Katay. Pinapa-shoutout siya kanina ni Tuglaks. Nakita ko ni Tuglaks ng 187 mobstaz, yung kumanta ng Di Sadya. Shoutout sa'yo. Yun lang, maraming salamat. Mag-like at mag-subscribe. God bless all.